Mga idol at kabayan, breaking news! Isang palutang-lutang na bagay ang namataan at na-recover ng mga tauhan ng Philippine Navy kahapon, ika-20 ng Nobyembre taong kasalukuyan sa K1 sa Pag-Asa Island. Ngunit hinarang ng 2 beses, hinabol at kinuha ng China Coast Guard ng sapilitan ang nasabing bagay sa Philippine Navy. Kinumpirma naman ng Western Command na walang nasugatan sa tropa ng Philippine Navy sa nasabing insidente. Ganyan ka-agresibo at walang respeto ang China sa ating mga tropang Pilipino. Ito ang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Alas 6:45 ng umaga may napansin ang mga tauhan ng Naval Station Emilio Liwanag sa pamamagitan ng binocular. May palutang-lutang na unidentified floating object 800 yards sa bandang kanluran ng Pag-Asa Island. Pero dahil sa malaki ang alon at malakas ang agos, napadpad ang nasabing bagay sa K1. Doon ito nakuha ng mga grupo ng retrieval team ng Philippine Navy. Tinalian nila ito at hinila sa pamamagitan ng isang rubber boat na pinapatakbo ng mga tauhan ng Philippine Navy para dalhin sa Pag-Asa Island. Habang hinihila ng mga tropa ng gobyerno, 2 beses na hinarang ng China Coast Guard na may bow number 5203 ang rubber boat ng Philippine Navy. Pero hindi nagpatinag ang grupo ng Philippine Navy sa agresibong galaw ng China Coast Guard at tuloy-tuloy lamang sa paglalayag at paghila ng nasabing na-recover na debris. Ayon nga sa ating nakalap na impormasyon sa isang vessel tracker website, naroroon malapit sa Pag-Asa Island ang isang Chinese Coast Guard na may bow number 5203 at kung inyong makikita ang pinanggalingan ng barko ng China, tumawid na ito malapit sa Pag-Asa Island patungo Taiwan. Noong mapansin ng China Coast Guard na hindi nila makukuha ang pinaghihinalaang isang Chinese rocket debris sa pamamagitan ng pagharang lamang sa Philippine Navy, dito na nag-deploy ang China Coast Guard na may bow number 5203 ng kanilang rigid hull inflatable boat. Ayon pa sa spot report ng Municipal Police Station Kalayaan, kinausap ng mga Chinese na sakay ng rigid hull inflatable boat ang grupo ng Philippine Navy na gusto nilang kunin ang debris ng Chinese rocket, pero hindi pumayag dito ang team ng Naval Station Emilio Liwanag, kung kaya sa pilitang pinutol ng mga Chinese ang tali na nakakabit sa rocket debris. Pagkatapos putulin ang tali ay bumalik ang rigid hull inflatable boat ng Chinese Coast Guard na ang nasabing bagay. Pagkatapos ng halos 1 oras, bumalik ang tropa ng Philippine Navy sa Pag-Asa Island. Kinumpirma ng Western Command na walang nasugatan sa mga tauhan ng Naval Station Emilio Liwanag sa nangyaring insidente. Ito yung problema sa China, mga idol at kabayan, dahil kung tutuusin, malayo na sa kanilang nasabing bagay. Dapat hinayaan na lang sana nila kung ano man ang nakuha ng Philippine Navy. Bakit pa nila haharangan, habulin at kunin ng sapilitan ang isang bagay sa Philippine Navy? Sabi ng Western Command, ang insidente ay nai-report na sa National Task Force on West Philippine Sea para sa nararapat na hakbang. Samantala, sinabi ng Department of Foreign Affairs magsasagawa ito ng pagsusuri. Alam ng Department of Foreign Affairs ang insidente at naghihintay ng mga detalyadong ulat mula sa Maritime Law Enforcement Agencies. Ang ahensya ay magsasagawa ng mga pagsusuri, sabi ng spokesperson na si Maria Tereseta Dasa sa isang mensahe sa Philippine News Agency. Pal mga idol at kabayan, pwede naman sigurong ipatawag agad ang Chinese Ambassador para alamin kung bakit ganon ang naging aksyon at hakbang na ginawa ng China Coast Guard. Aantabayan na natin kung ano ang gagawing hakbang ng gobyerno ng bansa at ng mga senador, lalo na yung isa dyan sa ginawang pagharang ng 2 beses, paghabol at pagkuha ng sapilitan ng isang bagay sa Philippine Navy. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News, Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!